Welcome to my channel. Kung ikaw ay bago pa lang sa channel ko, please consider to subscribe and i-hit mo na rin yung bell button below para naman updated ka sa aking mga bagong video. Ang project natin ngayon ay pillowcase. So, ito yung gagamitin natin na yarn, milk cotton yarn. Tsaka ang ating 3.5 mm crochet hook, and of course the darning needle and the pair of scissor. So gagamitin ko to 3.5, medyo maliit siya kasi gusto ko yung medyo tight yung pagkakagawa ng first panel. Sa second panel naman natin, ibang crochet hook din yung gagamitin natin doon, ibang size. Meron na akong pinrepare dito na one panel ng pillowcase composed of 100 chain foundation tsaka plain double crochet lang siya. Yan. Plain double crochet. Pero yung gitna niya, nilagyan ko ng ibang kulay. Nag-insert ako ng plain color. So, ito yung ating panel 1. Ang size niya is 24 cm long and 13 cm width. Ang second panel na gagawin natin is the same length, 24 cm, pero yung kanyang width ay 17 cm. So, ulitin ko, itong na-prepare ko na panel 1 is 24 cm by 13 cm. And then, yung gagawin natin na panel 2 is 24 cm by 17 cm. So, isi-set aside muna natin to. Meron na akong pinrepair na 100 chain foundation. Okay, umpisahan na natin ang ating first row. Double crochet. So, yarn over. Insert the hook on the third chain. So, 1, 2, 3. Here, the third chain. Ayan. Okay, kung bago ka pa lang sa channel ko, pwede mo balikan yung tutorial ng double crochet. Yarn off, okay. Yarn over, insert to the next chain. Okay. So, didiretso lang natin yung double crochet until the end of this row. Ipopost ko ang video, mamaya babalikan ko kayo once na matapos ko na. I'm back. Natapos na natin ang first row of double crochet. Yan. So, we will move on to the next row. Chain 2. 1, 2. Babalik rin natin. Tapos, skip natin itong first chain. Ito. Yan. Skip natin yan. Insert and chain dito sa second chain. Okay. So, yarn over. We're doing half double crochet. Insert on the second chain. Okay. And then, okay, half double crochet. Then yarn over, babalik, insert dun sa nilaktawan nating chain kanina. Ganyan. Okay. So, ito yung ating half double crochet cross stitch. So, again, yarn over, skip this, skip the next chain, and then insert the hook on the next chain. Okay. Then, insert dun sa nilaktawan kanina. Yan. Okay, another one, yarn over, insert dito, may laktaw laging isa, and then, okay, half double crochet, yarn over and insert doon sa nilaktawan kanina. Yan, huwag kakalimutan balikan yung nilaktawan. And then, ganyan. So, this is how it look like. First row,
don't forget, first row is double crochet, and then next row is half double crochet cross stitch. Okay, another one, yarn over, insert doon, okay, and then pabalikan nyo nilaktawan, ganyan, yan, another one, okay, sana nakukuha nyo. Okay, isa pa, half double crochet cross stitch. Okay, slowly, ganyan, insert doon, okay, okay, and then balik doon sa nilaktawan, ganyan. So, ganun lang hanggang dito sa end of row. So, babalikan ko kayo pag natapos ko na doon. Hello, I'm back. Natapos na natin ang second row of single double crochet cross stitch. Okay, now we are going to the third row. Ang third row natin ay double crochet. Okay, so chain 3, 2, 3, balik na rin. Ganun ulit, laktaw ng first chain and then insert to the second chain. Yan. And then babalikan yung nilaktawan. Yan. Okay, again. Laktaw ulit ng isa, laktaw, and then insert dito, then double crochet, then balik doon sa nilaktawan ng isa, and then double crochet. Okay, okay. So, ganyan siya. Mapapansin nyo, nagpalit ako ng crochet hook. Ginawa ko siyang 5.5 kasi double crochet na yung ginagawa natin para medyo maluwag. Ganyan. So, this is how it look like. Okay, don't forget, the first row is double crochet. Yan. And then the second row is half double crochet cross stitch. And now, the third row, yung ginagawa natin ngayon ay double crochet cross stitch. So again, tandahan, insert doon, ganyan, sana nakukuha nyo, then balik doon sa nilaktawan, okay, double crochet, ganyan, again, balik sa nilaktawan. Okay. So, ganyan. Ulitin lang yung pattern na yon hanggang dito sa dulo ng row. And then, after the third row, the fourth row will be the same as the second row. Half double crochet cross stitch. So, gagawin nating alternate. Para madali sa inyo, yung even number row, 2, 4, 6, 8, so on and so forth, is half double crochet cross stitch. While the odd number row, like 3, 5, 7, so on and so forth, ay double crochet cross stitch. Ipo-pause ko ang video, babalikan ko kayo pag
nasa halfway na ako ng ating panel 2. Ayan. I'm back. Ipapakita ko sa inyo yung naumpisahan na natin na second panel. So, ganyan siya. Yan. Yung in-explain ko sa inyo kanina, alternate yung half double crochet, double crochet, half double crochet, double crochet. Ganyan. So, this time naman, mag-i-insert ako ng another color. Yan. Ito naman color na to. So, gagawa ako nito ng dalawang line dito. Half double crochet and double crochet. Okay? So, para naman meron siyang design. Depende sa inyo kung ano yung kung anong gusto ninyo o favorite niyo mixed color, nasa sa inyo yon. So, yan. Half double crochet ang ginagawa natin ngayon. Ganyan. So, diretso lang siya hanggang dito sa end of the row. And then, isang row uli para naman sa double crochet. And then, babalik. Ang next color naman is white color. So, ganyan. Yan. Tip ko lang sa inyo, ang pagko-crochet o paggaganchilyo, yun yung paraan para maging creative tayo. Ganyan. So, kung ano ba yung nakikita nyo o nasa sa isip nyo na pwedeng maging design. So, yun, pwede natin gawin. Isang paraan ito para maging creative tayo. Ganyan. So, didiretso ko lang to hanggang dito sa end of the row. And then, isang row uli para naman sa double crochet. And then, papakita ko sa inyo mamaya. I'm back. Natapos na natin yung in-insert ko na plain color. Ayan. So, ito, una na to kanina is half double crochet. Ayan. And then, ito naman pangalawa, yung double crochet. Ayan. So, unti-unti na natin nakikita yung kanyang design. Ganyan. Next color naman, i-insert ko is the white color. Ito na yung second panel natin. Yan. Na-insert ko na yung white color. And then, naglagay din ako ng design dyan. Katulad nito. And then, ito yung sa taas niya. After ng line na to, yan. After ng line na yan, lalagay ko naman ay color white. 5 more rows para sa color white. Kasi yun yung magiging cover, lalagyan ng butones. Ayan. I'm back. Natapos na natin yung second panel at binuo ko na rin siya. So, ito na yung ating pillowcase na ginawa. Okay, explain ko ulit. Ito yung first panel na una natin ginawa kanina. So, plain lang siya. Plain double crochet. Yan. Ito yung first panel. Nag-insert lang ako ng cream color sa gitna. In between ng mixed color. And then, yung second panel naman, ito siya. Yan. So, bali, tatlong color ito.
mixed color at itong plain na to, then plain white, and then in-alternate ko. So, ganyan. Then, ang pinakang cover niya, ganyan. So, envelope type again. Pwede nyo balikan yung isa kong video na envelope type, then pillowcase envelope type. Ganyan. So, ito, kaya ginagawa kong ganito, envelope type. So, madali lang siyang tanggalin kung kailangan ng labahan. Yan. And then, yung buo nito, ang ginawa ko dito is half double crochet din siya. Yan. So, makikita niyo yung pinakang dugtungan niya. Ganyan. Dito din. Okay. Yung details, ilalagay ko sa description box below para naman fully guided kayo. So, that's all for our today's video. Sana po ay may natutunan kayo. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please consider to subscribe at i-hit mo na rin yung bell button below para naman updated ka sa aking mga bagong video katulad nito. So, muli po, maraming salamat. Hanggang sa sunod kong video.